dalawa, magiging 20 na lang siya. Pag dalawa ang bilhin, magiging 20. Lakto niya or hindi? Ako kaulugon. Nga, anong salayan naman ako? Di off niya. Wala siya kung pa-di off. Wala man siya kung bala niya ma-di off siya or hindi. Wala. Ang sweldo niya, wala ginhatag sa iya. Hindi wala siya gastuhon. Di wala siguro nagambal eh. Yatag siyang suldo eh. Time na bala sa pag